Si Tandang Lucio ay isa sa magiging guro mo sa ngayon at siya na muna ang ipapakilala ko sa iyo dahil sa kanya mo matututunan kung paano makipag-usap sa kalikasan. Naglakad pa sila papunta sa kabilang dako, patungo sa nag-iisang kubo sa medyo loob na ng gubat. Pumasok ka na, Goyang. Naghihintay na ang guro mo. Agad sumunod si Goyang sa sinabi ng Raha. Magandang umaga po. Bungad ni Goyang sa isang lalaking nakaupo ng patalikod. Magandang umaga. Halika, tumuloy ka at maupo ka sa harapan ko. Umupo naman ito sa harap ng matanda at napansin niyang bulag ito. Nakapikit ang mga mata. Manong, kayo po ba si Tandang Lucio? Tanong ng dalaga. Oo, ako nga. At guro ang itatawag mo sa akin. Tugon nito. Tumango naman si Goyang at sumang-ayon sa matanda. O siya, magsimula na tayo. Ang una mong aralin kung paano maging kalmado. Wika nito. Po, kalmado naman ako ah. Takang tugon ni Goyang. Siya nga ba? Sige, subukan natin. Kumuha ka ng mga bunga ng buwa. Ayun, sa sulok malapit sa higaan ko. Agad namang tumayo si Goyang para kumuha nito. Heto po, guro. Sabay abot ng bunga sa matanda. Maupo ka. Ngayon, balatan mo ito isa-isa gamit ang mga daliri mo. Kailangang malantad ang pinakalaman nito. Dapat malinis, ha? Bagaman nagtataka si Goyang, nagsimula itong magbalat ng mga bunga ng buwa. Medyo matigas na ito dahil tuyo na ang mga bunga. Nung lumaon, sumasakit na ang daliri ni Goyang. Hindi na din niya kayang magbalat, kaya naisip nitong kagatin ang mga balat ng buwa. Oh, anong ginagawa mo? Sabi ko gamit lamang ang mga daliri mo. Bakit mo kinakagat? Tanong nito sa dalaga. Ang hirap po kasing balatan, guro. Masyado po itong matigas. Paltos na po ang mga daliri ko at pingas na din ang mga kuko ko. Reklamo ni Goyang. Ah, ganun ba? O siya, pwede ka nang umuwi. Hindi ka pumasa sa pagsasanay mo. Wika ng matanda. Po, manong naman di naman pagsasanay yung pinagawa niyo sa akin. Paano naman po naging pagsasanay ang pagbabalat ng buwa? Tanong nito sa matanda. Akin na. Pahingi ako ng isa. Wika ng matanda. Inabot naman ni Goyang ang isang pirasong buwa. Nagulat siya nung kinakapa-kapa ito ng matanda at biglang inihampas sa sahig. Una ang pinakapuwitan ng buwa. Nagulat siya dahil biglang nabiyak ang buwa at parang papel na lang na pinunit ng matanda ang balat nito. Nanlaki ang mga mata ni Goyang nung ilatag ng matanda ang palad niya. Hawak ang binalatang buwa. Partida, isang kamay lang ang gamit ng matanda. O hayan, nakita mo na ang sinasabi ko? Lahat ng suliranin ay may solusyon. Kailangan mo lang tuklasin ito. Ang pagbabalat ng buwa ay parang paglutas ng mga suliranin sa buhay natin. Kung tatalupan natin ito gamit ang lakas natin, mahihirapan tayo. Pero pag ginamit natin ang isip natin at solusyon ang hinanap natin sa halip na isipin ang problema, mas mapapadali ang lahat. Ngayon, nauunawaan mo na kung ano ang laman ng pagsubok na ito?
pagpapaliwanag at tanong ng matanda kay Goyang. Opo, Guro. Gusto ko pong linganin ang aking isip sa ganitong paraan. Sana po turuan ninyo ko ng lahat ng nalalaman ninyo. Sabay yukod sa harap ng matanda. Ang pag-aaral mo ay iikot lamang sa silid na ito. Kaya, sige, maglibot ka sa buong kubo. Pagmasdan mo ang lahat ng bagay na makikita mo. Itanong mo sa akin kung may mga katanungan ka. Dahil ang pagtatanong ay isang susi sa kaalaman. Goyang, ibuhos mo ang laman ng iyong sisidlan para malagyan itong muli. Dahil napakahirap magpuno ng isang sisidlan kung ito ay puno na. Wika ng matanda sa kanya. Isa ito sa mga habili ng matanda sa kanya. Tumagal din ng halos 5 buwan ang pagsasanay ni Goyang bago niya naunawaan ang lahat ng aral na gustong isalin sa kanya ng kanyang guro. Nanatili siya sa loob ng kubo ng halos 5 buwan na hindi lumalabas. Panay pagninilay lamang ang ginagawa nito at pakikinig sa mga aral ng kanyang guro na si Tandang Lucio. Oh, sige na. Maaari ka nang lumabas. Nawa ay bitbitin mo ang mga natutunan mo sa akin at isabuhay mo ito dahil ito ang pinakamalaking aspeto ng pagiging babaylan mo. Tandaan mo, Goyang, ang nakalaang tagna sa iyo. Huling habilin ni Tandang Lucio sa dalaga. Salamat po, Guro. Tatandaan ko po ang lahat ng sinabi ninyo. At umalis na si Goyang. Pagdating niya sa baryo, sinalubong siya ng isang babae. Goyang, nandito ka na pala. Handa ka na ba sa susunod mong aralin? Tanong ng babae sa kanya na nasa edad 40 pa lamang. Maya-maya pa ay may nagsalita mula sa likuran niya. Siya si Amalia. Isa siyang lumad. Siya ang magtuturo sa iyo kung paano mo paglilinangin ang itinuro sa iyo ni Tandang Lucio. Doon sa kubo ni Tandang Lucio, puro aral sa libro ang iyong natutunan. Ngayon isasabuhay natin ang mga leksyon na yon. Halika, maligo ka na muna sa ilog at kumain para may lakas ka sa pag-aaral ng susunod mong aralin. Opo. Ano po bang dapat kong itawag sa kanya? Tanong nito. Kagaya lang kay Manong Lucio, guro din ang itawag mo sa akin. Tugon ni Amalia kay Goyang. Opo, Gurong Amalia. Malugod na tugon ni Goyang. Siya, maiwan ko na kayo. Amalia, ikaw na ang bahala kay Goyang. Wika ni Raha Balinsusay. Opo, Kapunuan. Tugon ni Goyang dito at agad binaling ni Amalia ang tingin niya kay Goyang. Ngayon, handa ka na ba? Ang aralin mo ay tungkol sa mga halamang nakakagamot. Yung iba pang karaniwan lamang at makikita sa paligid. Pero ang iba dito ay hindi mo pa kilala at malimit mo lang din makikita sa mundong ito. Sa madaling sabi, ibang dimensyon ang tinubuan ng mga halamang ito at upang makuha mo to, nangangailangan ito ng matinding pagsasanay at matibay na koneksyon. Nakadepende din sa iyo ang itatagal ng iyong pagsasanay. Pagpapaliwanag nito. Medyo kinabahan si Goyang sa mga sinabi ng guru niya. Pero desidido talaga si Goyang na matutunan ang mga bagay na ito. Handa po ako, Guro. Tanging tugon ni Goyang. O siya, magsimula ka na sa paggagala sa paligid ng puod na ito. Mangolekta ka ng mga dahon at dalhin mo ito sa kubo ko doon
sa may bandang gitna ng baryo. Magbalik ka bago lumubog ang araw dahil magiging mapanganib ang paligid pagsapit ng dilim sa dakong ito ng hamtik. Alam mo kung bakit? Dahil naglipa na ang mga malaing ginhawa sa lugar na ito. At matapos magbili ng guro niya, agad namang umalis si Goyang at nag-ikot ito sa paligid. Medyo pamilyar sa kanya ang mga halamang gamot dahil nga sa gala itong bata at lagi itong nasa kagubatan. Alam niya ang mga halamang gamot na panggamot sa mga sugat at kagat ng hayop. Namitas siya ng ilang dahon at inipon yon sa ibang libon na binigay sa kanya ni Amalia. At habang naghahanap ng mga gamot, bigla itong nakakita ng isang puno na hitik sa mga bunga. Nakaramdam siya ng gutom, kaya pumitas siya ng isang bunga. Pero nung akmang kakagatin niya ito, biglang tumilaok ang isang tandang. Yun pa ding tandang na gumising sa kanya. Maya-maya pa ay may isang magandang babae ang lumitaw mula sa likod ng puno. Magandang umaga, Goyang. Kumusta ka? Bati ng magandang babae. Magandang umaga din sa'yo. Nagawi lamang ako dito kasi naghahanap ako ng halamang gamot. Tugon ni Goyang. Halamang gamot? Pero tila lason yata ang hawak mo, Goyang. Wika nito. Nagulat si Goyang at agad niyang binitawan ang hawak niyang bunga. Hindi ka ba nagtataka kung bakit napakahitik ng bunga ng punong ito? Sa lahat ng kahoy na namumunga, ito lamang ang hindi nauubusan ng bunga. Iniikot ni Goyang ang tingin niya sa paligid. Napansin nga niya na halos lahat ng puno doon na nagbibigay ng mga malalaking bunga ay wala na halos hinog. Pero itong punong pinagpitasan niya ay nagkakandahulog lamang ang mga bunga. Matamis ang bunga nito, Goyang, ngunit nakamamatay ang dagta ng bungang ito. Kapag hindi ka maingat dito sa kagubatan, maaari kang mamatay nang wala sa oras. Kaya hanggat maaari, aralin mo ang lahat ng mga halaman at puno dito. Nakangiting wika ng magandang babae. Kung gayon po, maaari niyo po ba akong turuan? Ano po pala ang itatawag ko sa inyo? Tanong ni Goyang. Ako, si Lindayag. Sige, tuturuan kita pero sa isang kondisyon. Ano po yun? Huwag mong ipagsabi sa lahat na nagkakilala tayo, ha? Pag-uusap ng dalawa. Opo, wala pong makakaalam. At nagsimula na si Goyang sa mga aral niya. Maraming araw ang ginugol niya sa loob ng kagubatan at minsang bumalik si Goyang sa guro niyang si Amalia. Nagulat ang guro niya dahil may dala siyang halaman na hindi pa nakikita sa lugar nila. Kaya napatanong ito nang, "Saan mo napitas ang mga to, Goyang? Alam mo ba kung saan ginagamit ang mga to? Mabisa itong panggamot sa lason sa dugo ng tao." Takang tanong ni Amalia. Diyan lamang po sa tabi, guro. Tugon ni Goyang. Habang nag-uusap sila ng kanyang guro, biglang pumasok si Raha Balinsusay. Nakapasok si Goyang sa teritoryo ni Lindayag. Wika nito. Agad nanlaki ang mga mata ng guro ni Goyang. Mahabaging langit! Anong ginagawa mo sa lugar na yon? Hindi ka dapat pumasok sa lugar na yon! Wika ng guro niya noon na galit na galit.
Wala po. Hindi ko nga po alam na may nagmamay-ari po pala ng lugar na yun eh. Hindi ko din po alam na hindi pala pwedeng pumasok doon. Pero mabait naman si Lindayag tsaka... Hindi na natapos ni Goyang ang sasabihin niya dahil bigla siyang sinampal ni Amalia. Ang pangalang Lindayag ay hindi basta-basta binabanggit sa walang kapararakan. Wala kang galang alabay! Galit na bulyaw nito sa dalaga. Agad namang umawat si Raha Balinsusay. Oh, tama na yan, Amalia. Sige na, ako na ang bahala kay Goyang. Ako na ang magpapaliwanag sa kanya. Wika ng Raha habang hinihila ang kamay ng dalaga papalabas ng kubo. Ano po bang mali dun sa ginawa ko, Raha? Wala naman po akong ginawang masama eh. Mangiyak-ngiyak na tanong ni Goyang. Pero yung Raha nanatiling nakatalikod. Hindi basta-basta si Lindayag. Goyang, ang nakaharap mo ay isang reyna ng mga diwata. At ang punong pinitasan mo ng bunga ay ang tinatawag na puno ni Yakal. Isa itong sagradong puno dahil ito ang tirahan ng diwatang si Lindayag. Ang bunga nito ay may kakayahang bumawi ng buhay. Ganon din ang magbigay ng buhay. Kaya ganon na lamang ang galit ng guru mo dahil inakala niyang nilalapastangan mo ang pangalan ni Lindayag. Pagpapaliwanag ng Raha. Pero teka, nahawakan mo ba ang mga kamay ng diwata? Dagdag na tanong ng Raha. Opo. Bakit naman kapunuan? Pero sa halip na sagutin siya ng Raha, kaagad siyang hinila nito sa kubo ni Tandang Lusyo. Tandang Lusyo, may sasangguni ako sa iyo. Tungkol ito sa alabay na si Goyang. Agad na wika nito pagdating sa kubo ng matandang asog. Oh, ano naman ang tungkol sa kanya? Mahal na asog, nakadaupang palad ng alabay ninyo ang diwatang si Lindayag. Nahawakan ng diwata ang kamay nito. Agad na wika ni Raha Balinsusay. Anong sinabi mo? Gulantang nabulaslas ng matanda. Ang dating kalmadong matanda, animo ay biglang nanabik. Patingin nga ng iyong palad, alabay. Sabay hablot sa mga kamay ni Goyang. Nanlaki ang mga mata niya nung makita niya ang marka sa kanang palad ng dalaga. Ikaw nga ang pinili ng inang kalikasan. Totoo ang propesiya ni Apo Lakay. Ikaw, mula sa sinapupunan mo isisilang ang isang angkan. Ang susunod na henerasyon ng mga asog at babaylan. Ikaw ang magiging tulay upang mailuwal sa mundo ang mga gabay ng kalikasan na mananatili sa balanse ng mundo. Pero isang babala, Goyang. Sa'yo din magmumula ang isang kaguluhan. Kung ano ito, hindi pa malinaw sa guhit ng mga palad mo. At matapos nga ang paghihimalad sa kanya ng matandang asog, nagbalik si Goyang sa kubo ni Amalia at humingi ng tawad sa kalapastanganan. Nauunawaan mo ba ang kalapastanganang ginawa mo? Tanong ng kanyang guro. Opo, ang pagtawag sa pangalan ng diwatang Lindayag. Hindi na po mauulit, guro. Tugon ni Goyang. At simula nung gabing yun, nagpatuloy ang pag-aaral ni Goyang hanggang sa maging sanay na siya sa lahat ng uri ng halamang gamot. Nagiging sanggunian na din siya ng mga taga-baryo at nagagawa na din niya ang mga tungkulin ng isang babaylan. Mga simpleng panggagamot at mga panghihilot, pero hindi alintana ni Goyang ang paglipas ng panahon. Nalalapit na pala ang pinakamatinding pagsubok niya
sa pananalig at kakayahan niya. Isang bata ang natagpuang walang malay sa gubat. Hindi ito tagahamtik, kaya walang nakakaalam sa kanila kung saan ito nagmula. At si Goyang ang naatasan sa pag-aalaga nito. Ilang araw din itong nawala ng malay at umabot ng linggo bago ito tuluyang magising. Paggising ng bata, kaagad itong tinanong ni Goyang. Pero sa halip na sumagot, nakatingin lang ito sa kanya. At kahit na anong gawin ni Goyang na pagtatanong dito, hindi talaga ito nagsasalita. Kaya napagdesisyonan niya na ipatawag ang lahat ng nakatatanda at ang punong asog, maging ang raha, para magsagawa ng pagsisiyasat. Okay, grabe ang angas. Di ko maiwasang di mapakomment. Grabe yung kilabot ko habang ninanarrate ko siya. Sunod kagad natin yung 5. Salamat.